Hoy, Papa daw. Sumagot ka ni Papa. Oh, oh. Nakikiramdam na siya. Papa, ganyan. Oh, kinakausap ka ng Papa mo. Oh, ay, sasagot mo. Oh. Oh, narinig mo. Kinakausap ka. Ano? Oh, Papa daw. Papa. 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 Si Papa. Papa. Uy, Papa daw. Umingiti lang siya. Narinig mo? Oh, kinakausap ka niya. Papa. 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 Papa naman mo suna. Namimiss mo na daw si Papa? Ha? Ay, Papa. Papa. Wala na, dinukot na yung bunganga. Papa. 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 Oh, narinig mo, kinakausap ka. Nagkaintindihan naman kayo. Nanay, tingnan mo, kinakausap niya Papa niya. Papa. Oh, labang ka? Oh, kaya mo? Kaya mo siya? Nasagot-sagot ka, oh. Papa. Namimiss na ng Papa yung baby. Papa. Natahimik. Natahimik.